Labis ang pasasalamat ng 72 anyos na si Lola Aida Completo ng Barangay Gubat, Dait, Camarines Norte sa iniabot na tulong sa kanila ng Ako Bicol Party List matapos na masunog ang kanilang tahanan nitong Hulyo 28. Hindi niya aniya alam kung paanong makakabangon muli dahil tanging pagtatanim at paglalako lamang ng gulay ang kanyang hanap buhay. Pabalik-balik din sa ospital ang kanyang asawa dahil sa sakit nito sa puso. Kaya naman, napakalaking bagay na aniya ang hatid na tulong ng partido. Malaking tulong na itong ibinigay sa amin ng Ako Bicol. Kasi kahit anong hirap po namin, hindi ko pa ito basta ko na lang madadampo sa paligid. Kaya malaking tulong na talaga pong malaking tulong ang nangyayari dito sa amin, dito sa Bicol. Nadamay din maging ang bahay ng kanyang anak na si Cristina kung saan kasama sa mga natupok ang mga gamit nito sa paggawa ng sorbetes na tanging pinagkakakitaan din ito para sa kanyang pamilya. Hindi aniya sapat ang kinikita ng kanyang mister sa pag-i-extra sa pagmamaneho ng truck, pero kahit papaano'y nabawasan daw ang kanilang mga alalahanin dahil sa tulong ng Ako Bicol. Maraming salamat po sa lahat na tumulong sa Ako Bicol. Party list, salamat po marami. Mga ma'am, mga sir. Ilan sa mga bitbit ng Ako Bicol team ay mga damit, 2 solar panel set, mga gamit pambahay, tent at 100 kilong bigas na paghahatian ng mag-anak. Ito yung katulad ng ganito nangyari. Meron din mga nangyari na sunugan na naiparating din po ni Congressman Saldico dito sa bayan ng Dait. At lalong higit sa Barangay Gubat po. Samantala, pansamantalang kinukupkop ng kanilang mga kaanak ang 2 nasunugang pamilya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.